In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived of the Holy Ghost. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord, be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech thee, O Lord, thy grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, made by his passion and cross, be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Let us pray for our Sovereign Pontiff, Pope Francis. Thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Let us pray. O God, the Shepherd and Guide of all the faithful, look with favor on thy servant Francisco, whom thou hast been pleased to place as pastor over thy church. Grant him, we entreat thee, to help by word and example those over whom he rules, so that together with the flock entrusted to him, he may reach eternal life. Through Christ our Lord. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all who do not have recourse, especially the Masons, and all those recommended to thee. Amen. Saint Joseph, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Athanasius, pray for us. Saint Pius X, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. Magandang gabi po sa inyong lahat. Narito naman po ang inyo at ang ating programa sa TV Apología, Kulo Cabildos Pagtuong Katoliko. Ito po yung lingkod at kapatid sa pananampalatayang Katolika, Sir RJ Seno. Samahan niyo po ako sa maikling oras, maikling panahon upang talakayin po natin ang mga bagay na may koneksyon po sa atin pong pananampalatayang Katolika. Uumpisahan po natin ang ating itong programa sa pamamagitan po ng isang dasal. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all who do not have recourse to thee, especially the Masons and all those recommended to thee. Amen. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. So welcome po again sa ating pong programa Kulo Cabildos Pagtuong Katoliko. Ito po yung lingkod, kapatid sa pananampalatayang Katolika, Sir RJ Seno. Ako po ay makakasama ninyo sa isa at kalating oras upang talakayin po natin ang mga bagay na may koneksyon po sa ating pong pananampalatayang Katolika. Or possible, 1 hour lang po tayo ngayon kasi yun, mag-prepare pa po kami para sa biyahe po namin bukas. Okay, so yun. Okay, so live po tayo sa ating pong Facebook page, RJ Roland Seno, the second TV Apología Argumento. And wag niyo po sanang kakalimutan i-follow po itong page nito. And pwede rin po kayong mag-send po rito ng Facebook stars. And also, wag niyo pong kalimutan sana ang pag-subscribe po sa mga channels po natin
Mandalay Catholic, Apologist International Official, RJ Seno the Second TV, and sa atin pong Kuya Apologist TV. Pwede na po kayo mag-send po rito ng super sticker, super chats, and super thanks. And mga kababayan, mga kapatid, magpapasalamat po ako sa mga kapatid po natin, mga Katoliko, na always pong tumulong, sumusuporta po sa programa pong ito. Maraming salamat po. And sa lahat po ng mga Katoliko kung gusto pong sumuporta sa programa pong ito, pwede po ninyong ipadala ang suporta po ninyo or isend po ninyo or mag-message po kayo sa page po natin para mabigay po namin yung information patungkol po sa papadalahan po ninyo. Maraming salamat po. Okay, so yun, kanina yung topic po natin kanina, actually hindi natin masyado na-tackle kasi may mga sulpot na na nagkikipagsubukan, pero ang problema doon lang nagwawala sa tinatawag nating comment section, hindi po mapasok po sa atin, kaya kahit na kailang beses po natin ito binibigyan ng sinasabi nating link, hindi ito papasok. So ewan ko lang bakit hindi sila papasok. Okay, Sir Prince Rinal Oliveros, good evening po sir, at sa inyo po pamilya. Ma'am Nadine Music Art, good evening po sa inyo ma'am. Thank you po sa always po niyong tulong sa program po natin. Sino pa po yung nandito? Sir Raymond, good evening po sir, at sa inyo pong pamilya. Thank you po sir sa mga tulong po ninyo. Maraming salamat po. Okay, so ngayon Semana Santa po ngayon, Holy Tuesday po ngayon. So nagumpisa po yung ating Semana Santa noong Sunday. So yan na po yung hudyat, yung pagpasok ng ating Panginoong Jesucristo, yung triumphant entry ng ating Panginoong Jesucristo, pasok po sa doon sa Jerusalem. So ibig pong sabihin, ang panahon na po yan ay pumapasok na po siya sa panahon na siya po ay pupunta po doon sa kahirapan, sa sakripisyo para po tayo ay maligtas. And nakikita po natin na nakasakay pong Panginoong Jesucristo nung ebanghelyo ng noong linggo, nakasakay po siya sa isang asno. Yung batang asno, hindi po yung inang asno, kasi nare-refer po yun sa Old and New Testament. So yung inang asno, yan po yung Old Testament. Yung sinasabi nating batang asno is yun po yung New Testament. And doon po nakasakay ang Panginoon kasi nagsasignify po yun na ang fulfillment at ang magbibigay kahulugan sa Old Testament is yung anak mismo. Ang ibig pong sabihin, siya po yung fulfillment sa lahat po ng mga sinabi sa matandang tipan. So yan po, Sir Jen Talaba, good evening po sir, at sa inyo pong pamilya. Sir Clyde Prostrero Gitgano, good evening po sa inyo sir, at sa inyo pong pamilya. Sa lahat po ng mga taga Cebu, good evening po. Sir Felix Atay, good evening po sa inyo at sa inyo pong pamilya. Okay, so ngayon ang topic po natin, yun, ang Diyos ay namatay doon sa krus. Ang dami-dami po mga Katoliko, kahit na nga mga defensor Katoliko, hindi po nagkakaintindihan sa doktrina pong ito until now, di ba? Tama po ba sa Clyde Gitgano? So yun, ang dami-dami po mga defensor Katoliko na hindi nagkakaintindihan sa doktrina pong ito. Actually, ang turo po kasi ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, klaro po yan na ang Panginoong Jesucristo totoong Diyos at totoong tao. At itong pagkatotoong Diyos ng Panginoong Jesucristo at totoong tao ng Panginoong Jesucristo, hindi pwede po itong magkahiwalay ang dalawang naturalisang ito. Ang dalawang kalikasang ito, hindi po ito dapat magkahiwalay. So ano po yung biblical basis po natin? Ang biblical basis po natin, yung nakasulat sa banal na kasulatan, St. John chapter 1 verse 1, sinabi ni San Juan, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So, pag tayo magpapatunay ng ating Panginoong Jesucristo ay totoong Diyos, malimit po nating ginagamit po yan. Diba? Always po natin ginagamit yung St. John chapter 1 verse 1. Sa pasimula pa ay ang salita, nandyan ang salita ay sumasa Diyos, ang salita ay Diyos. So, ibig pong sabihin, yan po yung malaking prueba po natin na ang Panginoong Jesucristo ay totoong Diyos. At the same time, sinabi rin po ng Panginoon, Hebrews chapter 1 verse 8, patungkol sa kanyang anak, sinabi ng Diyos, ang iyong trono o Diyos. So, yan po yung sinabi sa banal na kasulatan. So, totoong Diyos ang ating Panginoong Jesucristo. At the same time, syempre, totoong Diyos po siya. Noon, wala po siyang laman, wala po siyang buto, wala po siyang katawan, pero nang gusto po niya na iligtas po niya yung tao sa pamamagitan po ng pagsubmit ng kanyang sarili sa kalooban po ng kanyang ama. So, yun ang nangyari. Naging tao po siya.
Kasi kalooban po ng Ama na maging tao po siya Hebrews chapter 10 verse 5. Kalooban po ng Ama na yung ang i-offer po yung sa kanya bilang isang pure sacrifice is yung katawan po ng kanyang anak. So kaya nga pumunta po siya dito sa sanlibutan, naging tao po siya sa pamamagitan ng mahal na Birheng Maria. Kaya nga St. John chapter 1 verse 1, pagdating pa rin sa 14, and the Word was made flesh. So nang sinabi ng banal na kasulatan, and the Word was made flesh, tayo mga Katoliko, based sa sinabi ni San Pablo na ang lahat ng mga tuhod ay magbe-bend po yan, magbe-bend po yan dahil sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya nga sa tradisyon ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, sa panahon ng Angelus, sa panahon ng Last Gospel, sa panahon ng Misa, tayo po'y luluhod. Pagbabanggitin na po, and the Word was made flesh and dwelt among us. Sa Credo po natin, et incarnatus est, the Spiritus Sancto ex Maria Virgini, et homo factus est, naging tao po siya, et homo factus est. So, luluhod po yun mga Katoliko. Bakit po? Kasi yung Diyos na walang laman, walang buto, naging tao po ito. Itong Diyos na ito. So, ang pangalawang persona, pag sinabi po kasi nating ang Diyos ay naging tao, nagre-refer po yan based sa doktrina ng Iglesia Katolika Apostolika Romana, nagre-refer po yan sa ipangalawang persona ng Santissima Trinidad, ang ating Panginoong Jesucristo. Nakayog sira na. Okay, so yun. Yan po yung doktrina ng Iglesia Katolika. So ngayon, na naging tao ang ating Panginoong Jesucristo, na wala po ba doon ang kanyang pagka-Diyos? Nandyan po. Kaya nga, yung versyong hindi Katoliko, ito po yung sinabi Colossians chapter 2 verse 9. Ito po yung sinabi sa banal na kasulatan, Colossians chapter 2 verse 9. Ito po yung sinabi 2:9 sa banal na kasulatan. Okay, so kaya huwag kayong padadala dahil ang kapuspusan ng Diyos ay nananahan sa katawan ni Kristo. So ibig sabihin, yung kapuspusan po niya, yung kalikasan po niyang pagka-Diyos, nandyan po yan sa pagkatao ng ating Panginoong Jesucristo. So ibig pong sabihin, ang dalawang kalikasan na ito, noon walang laman, walang buto, wala siyang humanity. Kasi pure po siya, pure spirit po siya. So nang naging tao po siya, so ang nangyari, nag-acquire po siya. Nag-acquire po siya ng katawan, nag-acquire po siya ng flesh, nag-acquire po siya ng dugo. Bakit po? Kasi Hebrews chapter 9 verse 22, wala pong mapapatawad na kasalanan kung ang Diyos ay hindi naging tao. Kung hindi po ibubuhis po niya yung kanyang dugo. So ang dugong yan ay hindi po dugo po natin. Hindi po dugo ng mga propeta, hindi po dugo ng mga sinasabi nating mga mga patriarka po natin, kundi dugo po mismo ng Diyos na si Panginoong Jesucristo. Okay, basta ang turo ng Diyos sa Katolikong simbahan ay talagang truth and nothing but the truth. Kaya po, totoo po yan, Ma'am Mercy Abilia. Sir Cesar VJ, good evening bro RJ. Tanong ko lang po, after sa resurrection ni Jesucristo, nasaan po si Jose? Actually po Sir Cesar, before po nag-suffer ang ating Panginoon Jesucristo bilang sakripisyo, patay na po si San Jose. So ibig pong sabihin, hindi na po siya nakaabot doon sa crucifixion ng ating Panginoong Jesucristo. Patay na po siya. Kasi parang po siya parang 20 years old, elder po siya, mas matanda po siya sa mahal na Birheng Maria. Parang pangalawang doblehin po yung edad ng mahal na Birheng Maria. Yan po yung edad ni San Jose. So yun. Okay, Sir John Herman Morales Credo, good evening po sir, at sa inyo pong pamilya. Okay, so yun. So kaya nga ang paniniwala po natin, itong dalawang kalikasan ito hypostatically united. So ibig pong sabihin, ang dalawang kalikasan ito hindi po siya mix na makikita po natin sa coffee, yung 3-in-1 coffee, hindi po ganyan, kundi magkaiba po siya pero united sa one person, sa one divine person na ating Panginoong Jesucristo. Kung meron pong mga traditional example, yung oil, yung langis at saka yung tubig. So ang langis at tubig pwede po siyang magkasama pero hindi po siya pwedeng ma-mix. Talagang lalabas po yung oil, lalabas din po yung water. So ibig pong sabihin, pwede po siyang magkasama pero never po siya magiging mix yung dalawang
nature na yan. Same sa kalikasan ng Panginoong Kristo. Hindi po pwedeng magmi-mix ang dalawang nature na ito kahit na isa po sila, hindi po sila magkahiwalay sa isang persona, yung divine person na ating Panginoong Kristo. So pag sinasabi po nating nature based sa philosophy, pag sinabi po ng nature, yan po yan yung sources sa operation ng action ng isang being. For example, tayo we are human being. Bakit po tayo tinatawag na human being? Because we have human nature. So pag gagawa po tayo, pag iiyak po tayo, pag gugutumin po tayo, hindi po umiiyak ang human nature. Hindi po nagugutom yung human nature. Ang nagugutom si Sir RJ, ang umiiyak si Sir RJ, ang tumatawa si Sir RJ. Hindi po yung human nature. Pero yung operation na yan, gamit po yung humanity ko po. Gamit po yung human nature ni Sir RJ. Again, ang doer, ang gumagawa sa action, yung pag-iyak, yung sinasabi nating pagtawa, ang gumagawa sa action na sinasabi nating nagugutom, nagagalit, hindi po yung human nature. Ang gumagawa po dyan is yung person na si Sir RJ. So kaya nga ang sasabihin natin, si Sir RJ ay umiyak, si Sir RJ ay sinasabi nating nagugutom, si Sir RJ ay yun, nagagalit. At the same time, pwede rin pong sasabihin na ang tao ay nagalit. Pero yung tao doon, hindi po yan refer doon sa nature, kundi refer po doon sa person. Sir, part 2 sa Irineo, good evening po sir, at sa inyo pong pamilya. Alin ang maling turang simbang sabihin mo ganyan kay Sir Pinsano Wabina, good evening po sa inyo sir at sa inyo pong pamilya. Okay, so yun. So, sa filosofiya po kasi, ang nature, yung kalikasan po natin, yan lang po yung sources. Yan lang po yung sinasabi nating source sa operation ng action ng being. Another example, yung sinasabi nating pusa. Ang pusa, meron po siyang animal nature. Ngayon, pag magnanakaw ang pusa ng magnanakaw ang pusa ng ulam doon sa hapagkainan po natin, sino po ba ang nagnakaw? Ang animal? Ang nature? Hindi po. Ang nagnakaw is yung pusa, yung being. Pero bakit po siya nagnakaw? Kasi yan po yung nature po niya, animal. So, ang nag-act is yung pusa, pero ang sources of operation ng action ng pusa is yung kanyang pagka-animal. Again, hindi ang animal ang gumagawa, kundi ang gumagawa is ang being, yung pusa. Same din po. Ang ating Panginoong Kristo, meron po siyang hindi po siya naging tao, meron po siyang one and only nature, yung divinity po niya. Kaya nga po, lahat po ng operation na ginagawa ng second divine person before po na-incarnate itong pangalawang persona ng Santissima Trinidad, ang ginagawa po niya is purely, wala pong human action yung ginawa po niya. Bakit? Kasi ang sources sa operation ng action ng person is divine. Bakit? Divinity lang yung nasa kanya. Wala po siyang ibang kalikasan. So kaya nga, kasama po siya ng Ama, ginawa po yung sanlibutan, kasama po siya ng Ama na pinaalis po niya yung Israelita from the slavery of Egypt. Pagkatapos pinalipat doon sa Canaan, yung promised land. Sir Rin sa Coca Data, good evening po sir. Isa na po ba dito? Sir Edville Telio, good evening po sir. Kaya na po ato na po imong baptist tikwang wala kalusot. Wala daw religion makalawas o niya kung interrogate wala day ko magani po lagi. Sir Islander, I am Tubli po, no, good evening po sir at sa inyo pong pamilya. Okay, balik po tayo sa ating topic. Okay, so yun. So, sana ba ko? Walang maling turo. Ay, opo, totoo po yun, sir. Okay, balik po tayo, ha? Sana ba ko? Sana ba yung ano ko? Okay, so, ang Panginoong Kristo, sa hindi pa po siya naging tao, lahat pa ng operation po niya is divine. Galing po ba sa kanyang divinity yung operation? Hindi. Hindi. Ang operation is ang source operation is yung divinity po niya. Ang gumawa po ng action is yung divine person. Okay, wala na ako nakasunod sa Zoom meeting kaya. No problem po sir. Actually, wala pa po tayong session po ngayon sir. Bali next week pa po. Okay? Yun. So, balik tayo. Okay.
nang gusto na ng Diyos, nang i-implement ng Diyos yung plano po niya, na iligtas po niya ang tao, hindi po pwede na ano lang po siya, yung kalikasan lang po niya is divinity. Bakit? Kasi wala pong ibang paraan na iligtas po yung tao. Ang paraan lang po is yung pag-o-offer po ng dugo. Bilang isang tinatawag natin ditong alay patungo doon sa Ama. No problem po, sir. Walang problema. Nagabasa ko, sir. Kasi kayo yung nagbibigay buhay sa programa pong ito, sir. Wala po akong i-explain po ngayon kung wala po kayo. So yan po. So wala pong problema yun. Okay lang po yun. Okay, so yun. Balik po tayo. So ngayon, nang i-implement ng Diyos ang kanyang plano na iligtas po yung tao, hindi pwede na divinity lang po yung nasa kanya. Bakit po? Kasi wala pong dugo yung divine person. Kasi purely divinity yung ano lang niya, yung nandyan sa kanya. Hindi rin po siya mamamatay. Bakit? Divinity lang yung nasa kanya. Wala pong sinasabi nating operations ng humanity, yung divinity. Hindi po siya gugutumin, hindi po siya mamamatay, wala pong dugo, wala po siyang dugo, wala po siyang katawan. So ngayon, siyempre, kung ililigtas po niyang tao sa pamamagitan po ng dugo, Hebrews chapter 9 verse 22, so kaya nga, Hebrews chapter 10 verse 5, nang malapit na po siyang pumunta po rito, sinabi niya sa kanyang ama, hindi mo kinaluluguran yung mga alay na mga hayop or yung mga animals, pero hinandaan mo ako. Inihanda mo ako ng isang katawan. So yung katawan na yun, yung katawan yung inihanda ng Panginoon yung Ama para sa kanya, hindi po yung sarili po niya, hindi po. Ang inihanda po doon is yung katawan ng mahal na Birheng Maria, na doon po siya kukuha ng laman at dugo. So naghanda po ang Diyos ng isang katawan na doon po siya papasok, doon po siya kukuha ng humanity sa katawan niya. At the same time, sa pamamagitan ng kinuha po niyang humanity, na kinuha po niya doon sa katawan na inihanda po ng Diyos, yan po yung gagamitin po niya na ililigtas po sa atin. Okay, so yun. So divinity lang po yung nandiyan sa kanya. So divine operation lang po yung nasa kanya. So nang dahil sa cooperation, nang dahil sa unity ng Santissima Trinidad, naging tao po itong pangalawang persona ng Santissima Trinidad, ang ating Panginoong Jesucristo. Sir, God died literally yes po sir. On sa reaction nimo ani bro, since Holy Week man karon, actually yan po yung ano po natin, sir. Yan po yung topic po natin, kasi at least malalaman po natin bakit po tayo nagse-celebrate ng Holy Week. Maliban na kina-commemorate po natin yung kamatayan ng Panginoong Jesucristo, ang sinasabi natin dito is yung bigat ng celebration po natin. Ano ba ito kaimportante po sa ating pong pananampalataya? Sir Lidran, good evening po sir at sa inyong pong pamilya. Okay, so ngayon, naging tao ang ating Panginoong Jesucristo. Siyempre, ang Panginoong Jesucristo, wala po siyang biological father. Wala po siyang tinatawag na ama na by biological way. So, siyempre, doon lang po siya kumuha ng laman at dugo sa mahal na Birheng Maria. So, paano nangyari na nakakuha po siya ng laman at dugo sa mahal na Birheng Maria? According to St. Francis de Sales, sabi pa ni San Francisco, sabi pa niya, kumuha ng laman at dugo ang Panginoong Jesucristo sa tatlong drops ng dugo ng mahal na Birheng Maria sa kanyang puso. So kaya nga sa pananampalatayang Katolika, hindi po pwedeng magkahiwalay ang dalawang personang ito. Kaya nga kung merong hypostatic union in terms of nature sa ating Panginoong Jesucristo, meron din pong hypostatic union in terms of sa person ng mahal na Birheng Maria at sa ating Panginoong Jesucristo. Kaya nga sa ating mga Katoliko, hindi po pwedeng ipaghiwalay ang mahal na Birheng Maria at ang Panginoong Jesucristo. Bakit po? Kasi mahal na mahal ng Panginoong Jesucristo ang kanyang ina. Bakit po? Kasi wala pong ibang nag-provide sa kanya ng humanity maliban lamang po sa ating Panginoong Jesucristo. Sir, kaya man Diyos ang pagluwas sa tuwa bisan wala siya pagkatao kung gustuhon. Pero tungod sa iyang dakong gugma sa tao,
yung gibuhat sa pagsakripisyo. Actually, tama po sir, tama po. Pwede po niyang iligtas po tayo kahit hindi po siya maging tao. Pero, nang dahil po sa dignity na binigay po ng Diyos sa tao, ayun, pinadala po niyang kanyang-kanya kasi kailangan ito ng proseso eh. Pwede po isang kudlit lang sa kanyang mga kamay, pwede na tayong maligtas, pero sinunod po niya yung proseso kasi siya po yung may gusto na ganito po yung mangyari. So yan po, hindi po pwede ikokontra po niya yung desisyon po niya, ikokontra po niya yung plano po niya. Okay, paano maligtas ang iglesia ni Manalo? Di sila niwala, ay hindi po yan maliligtas po sila. Lalo na yung mga naniniwala na yung talagang mayroong alam sa pananampalatayang Katoliko, kaya talagang hindi po yun maliligtas. Sir Ray, good evening po sir, and thank you po sir sa always po niyo pagsuporta sa programa po natin sir. Thank you po. Okay, itong ganina nag-review. Okay lang sir, no problem. Okay, Sir Jen Talaba, good evening po sir, at sa inyo pong pamilya. Okay, so yun. So, nang naging tao, Ma'am Sheng, good evening. Okay, so, naging tao din Panginoon Kristo, kumuha po siya, Sir Ta, good evening. Kumuha po siya ng laman at dugo doon sa puso ng kanyang ina, dugo ng puso ng kanyang ina. So, kaya nga meron pong persona ang ating Panginoong Kristo. So, kaya nga yung dugo at laman na ginamit ng Panginoong Kristo sa pagligtas sa atin, galing po yan sa dugo, sa puso ng mahal na Birhing Maria, sa heart ng immaculate heart ng mahal na Birhing Maria. Bakit po immaculate? Kasi ang Panginoong Kristo is nandyan po sa kanyang kapuspusan ng grasya eh. Same din po ang mahal na Birhing Maria, nandyan po sa kanya yung kapuspusan ng grasya. Dahil po sa Panginoong Kristo, ang Diyos po mismo, kalooban po ng Diyos na itong Mariang ito, kailangan mapupuspos ito ng grasya. Kasi syempre, Diyos po ang papasok rito. Diyos po ang titira po rito for 9 months. For 9 months. Diyos po ang bibigyan ng mahal na Birhing Maria ng katawan at dugo para iligtas po sa tao. So kaya nga sa atin, kung meron tayong sinasabing si Adan yung pinakame na nagkasala po tayo, meron din siyang kasama na nagkasala po lahat ng tao. Sino pong kasama ni Adan? Si Eva. Sa pagliligtas din po, kung maliligtas ang mga tao sa pamamagitan ng Panginoong Kristo, meron din po siyang kasama ang mahal na Birhing Maria. Kung hindi dahil sa mahal na Birhing Maria, wala po tayong kaligtasan po ngayon. Bakit po? Kasi wala pong dugo eh. Yung Panginoon na ililigtas po sa atin nang dahil po sa mahal na Birhing Maria, nandyan po yung dugo. Nandyan po yung sinasabi nating kaligtasan sa pamamagitan ng dugo ng Diyos mismo Dugo ng Diyos. Hindi lang simpleng Kristo. Dugo po ng Diyos po yun. So ngayon, naging tao. Nung sinabi ng mahal na Birheng Maria, be it done unto me according to thy word, yung panahon yun, nagdadalang tao ang mahal na Birheng Maria. And kung titinan po natin sa lahat po, by tradition po sa pananampalatayang Katolika, ang pinakauna at pinakahuling binigyan ng halik ng mahal na Birheng Maria sa sanlibutan ito, walang iba ang ating Panginoong Hesukristo. Tama po sir, dahil Santa Maria walang bahid. Ay opo, tama po sir. Sir, kinimendo man ako sa bata pa ko kanang muto nga palahubog sa una pag si Mana Santa magpakasala daw ta kay wala unang-una na sir, damgo. Yes, Sir Jim, tama po yan. Sabi taga Jehovah's Witness na si Maria daw ay hindi virgin kasi daw may mga kapatid siya. Nagpapasalamat po tayo Sir John Ortoyo II na si San Jose isang Katoliko. Kung Jehovah's Witnesses pa yun si San Jose, talagang delikado Santa Maria. Masisira talagang virginity ng mahal na Birheng Maria kung Jehovah's Witness pa yung si San Jose. Sir, wala reproductive cycle na hitabo ato sir or na sperm? Yes sir, wala po sir. Wala po. Kaya nga meron pong meron pong misteryo na nangyari po doon eh. So yun po yung nangyari Okay, so yun. Ang pinakauna at pinakahuling binigyan ng halik ng mahal na Birheng Maria sa lupang ito, walang iba po ang ating Panginoong Hesukristo. Di ba? Ang mahal na Birheng Maria, kahit hindi nakasulat sa Biblia, nagkasama po sa Santa Elizabeth for 3 months. Kasi nagpunta doon ang mahal na Birheng Maria after sa Annunciation, binisita ng mahal na Birheng Maria si Santa Elizabeth. Tumira po siya doon hanggat ipinanganak ni Santa Elizabeth si San Juan.
San Juan Bautista na ipinanganak ni Santa Elizabeth San Juan Bautista. At kinarga po ni Santa Maria si San Juan Bautista, pero never po niya hinalikan. Never po niya hinalikan si San Juan Bautista. Bakit? Kasi piniprepare po niya yung kanyang banal na labi, banal na lips po niya. Piniprepare po niya para i-offer po. Kasi alam po niya yung ipinagdadalang tao po niya, yan po yung pangalawang persona sa Santissima Trinidad. Kuno sa panabo, sige nga dili taro mga Katolik, pero siya sige angkon nga pure daro mga Katolik, pero ang baruganan manalista na kaya nga katawag sa lamig Arius mauman. Okay, so ipinipray po yan, inihanda po yan ng mahal na Birheng Maria para ang halikan lang po niya, walang iba ang mahal na Birheng Maria. Kaya mga sulpot, walay utang na loob sa Blessed Virgin Mother Mary, wala nila una dili tungod ni Mother Mary, dili mahugasan ilang kasalanan o niya atak yun. Kaya nga po mami, sa ating mga Katoliko, importante po sa atin. Kaya nga meron po tayong doktrina na ang mahal na Birheng Maria is co-redemptrix. Yun po yung title po niya, co-redemptrix. Bakit? Kasi kung wala po siya, wala pong mangyayari na maligtas po ang tao. Nang dahil po sa kanya, nagbigay po siya ng humanity sa ating Panginoong Jesucristo, yun, tayo ay naligtas. So, yan po yung rason. Okay, so, ngayon, nang nagdadalang tao ang mahal na Birheng Maria, ipinanganak po niyang Panginoong Jesucristo December 25. Hindi po October, hindi po September, hindi po siya sinasabi nating January or February, March, hindi po. December 25. Ipinanganak ng mahal na Birheng Maria ang ating Panginoong Jesucristo. So, nang nagdadalang taong mahal na Birheng Maria, hindi nasira yung virginity po niya, lalabas po ang Panginoong Jesucristo na hindi rin masisira ang virginity ng mahal na Birheng Maria. Bakit po? Kasi ang pumasok, ang nakatira sa sinapupunan ng mahal na Birheng Maria ay siya po yung God of Order. So kagaya sa nangyari doon sa burning bush sa panahon ni Moses, di ba, nang nagpakita ang Diyos nagpakita ang Diyos parang bilang apoy, pero hindi nangyari na yung bush na yun ay nasunog. Naging aso po sa hindi po nangyari yun. Bakit po? Kasi ang nandoon is yung God of Order. Same din po sa virginity ng mahal na Birheng Maria. Pumasok ang Panginoong Jesucristo, nakatira for 9 months. So hindi po nangyaring nasira ang kanyang virginity. Lalabas po siya na hindi rin masisira ang kanyang virginity because yung nakatira po doon at ang lumabas is siya po yung Panginoon ng order. Yan po. Okay, so ngayon, na nag-acquire na ang second divine person, yung noon ay purely divinity lang po yung na hinahawakan ng second divine person of the Holy Trinity. Nang nag-acquire po siya ng humanity, nang tumira po siya sa sinapupunan ng mahal na Birheng Maria, doon nag-acquire po siya ng humanity. So ibig pong sabihin, nag-acquire po siya ng ibang sources sa operation para magawa po niya ang mga bagay na pwede niyang gawin po noon pero hindi po niya magawa. Bakit po? Kasi contrary po sa kanyang contrary po sa kanyang sarili. So kaya nga pumasok po siya, nag-acquire po siya ng humanity, and at the same time so magagawa na po niya ang mga bagay na ginagawa po ng tao. Yan po. Tontology siguro gito. Buwig. Sir, Jordan sa labor ng mga Mary, wala yes po sir, wala po siyang pain. Kasi ang pain po, yan po yung parang punishment po ng Diyos sa ginawa po ng babae na nagkasala po ang tao. So ibig pong sabihin, nang nanganak ang mahal na Birheng Maria kasi full of grace po siya, at the same time wala pong punishment na inibigay po sa kanya. So ipinanganak po niya ang Panginoong Jesucristo na kahit isang sakit wala po siyang napipil. Yan po yung misteryo. Sir, totoo po ba na Santa Maria is between nakita? Hindi po sir. Isa po yung figurative figurative term na ginagamit na ang mahal na Birheng Maria isa pong between. Bakit po? Kasi yung sources po kasi ng liwanag ng mga between, yung stars is ang sun, ang araw. So sa pananampalataya po natin, ang sources of light ay ang Panginoong Jesucristo. Pagkatapos ang mahal na Birheng Maria, bakit meron po siyang light? Yung bilang parang isang between, bakit meron po siyang light? Nang dahil po yan sa
Son na nagbibigay po ng liwanag. So nagkakaliwanag ang mahal na Birhen Maria dahil po sa kanyang anak. Kaya nga po tinawag po siya na ina ng Diyos. Hindi po siya mangyayaring maging ina ng Diyos kung hindi po nangyari na ang Panginoong Jesucristo ay tumira po sa kanyang sinapupunan for 9 months. So yan po Sir Raymond Solis. Okay, so ngayon sa hindi po siya naging tao, ang nasa kanya po is divinity. Na naging tao po siya, nag-acquire po siya ng another nature, ibang nature, yung tinatawag na humanity. So pag sinasabi po nating humanity, ibig sabihin, yan po yung another nature na na-acquire ng Panginoong Jesucristo para makagawa po siya ng isang aksyon na parang makita po natin na para maligtas po niya tayo. Para maghirap po siya, para gutumin siya. Yan po yung Sir Arjen, di na po ba nagkaanak? Hindi po sir, in terms of by blood, hindi na po. Pero nagkaanak po siya in terms of faith. In terms of faith, kasi sa pananampalataya po natin, Ephesians chapter 1 verse 5, naging kapatid natin ang Panginoong Jesucristo. At syempre, kung kapatid natin ang Panginoong Jesucristo, ina po natin ang mahal na Birhen Maria. Unlike sa Protestante, kapatid raw po nila si Panginoong Jesucristo. Pagkatapos, ang mahal na Birhen Maria, hindi natin natanggap bilang ina, ay talagang mga walang kwenta po itong mga sulpot na ito. Nangatag na lang siya gaba. Mupod. Okay, so So balik po tayo sa atin pong tinatawag na topic. Okay, so So nag-acquire po siya ng humanity. So again, yung definition po na ibinigay po natin kanina, pag sinabi nating nature, it is only the sources or sources of the operation sa action ng isang being. So yung example ko po kanina, si Sir RJ umiyak. So ang umiyak ba ang human nature? Hindi po. Ang umiyak si Sir RJ. Pagugutomin si Sir RJ, ang human nature po ba ang ginugutom? Hindi po. Nagugutom si Sir RJ dahil ang nagugutom ay si Sir RJ, hindi po yung human nature. So ang totoong ina at ama po ni Santa Maria ay Santa Ana at Joaquin po ba sir, which is yes po, totoo po yun sir. Yes po sir. Sila po talaga yung parents ng mahal na Birhen Maria. Talakas kayo yung mga batasan ng mga Protestante. Oh man. Ayun mong kalimutan, huwag niyo po sanang kalimutan i-follow po yung page po natin ha. And kung pwede po kayo magpadala po rito ng Facebook stars po sa atin pong program. Okay, titinan ko muna. May nagme-message. Okay, so balik po tayo. Okay, so So ang human nature ni Sir RJ, hindi po siya yung ginugutom. Ang ginugutom si Sir RJ. Pag iiyak po si Sir RJ, hindi po yung human nature ang umiyak, kundi ang umiyak si Sir RJ. Same din po sa ating Panginoong Jesucristo. Nang ipinanganak po siya, hindi po ang humanity ang ipinanganak. Ang ipinanganak po ang second divine person of the Blessed Trinity. Kaya nga, ang mahal na Birhen Maria, walang titulo na Mother of Christ. Wala po sa titulong ganyan. Ang titulo po niya, Mother of God. Bakit? Kasi ang ipinagdadalang tao po niya, ang pangalawang persona ng Santissima Trinidad. Yan po yung ipinagdadalang tao po niya. Okay, so ngayon, nang lumaki ng ating Panginoong Jesucristo, meron po siyang mga nagawa in terms of human nature, pero ang nag-act mo doon, hindi po yung nature na divine at nature na human. Ang nag-act po doon, ang gumawa po doon is ang second divine person. So ngayon, doon po tayo sa sentro doon sa kanyang pagtuturo sa kanyang ministeryo. So nakita po natin, mababasa po natin sa banal na kasulatan, ng Panginoong Jesucristo umiyak. Ang Panginoong Jesucristo nagugutom. Ang Panginoong Jesucristo nagagalit. Ang Panginoong Jesucristo nagtuturo. Ang Panginoong Jesucristo, makikita natin na pinahinto niya yung bagyo. So tanong, nature po ba ang gumawa ng pahinto ng bagyo? Nature po ba ang ginutom? Divine and human nature po ba yung nagutom? Divine and human nature po ba yung sinasabi natin nagpagaling sa mga may sakit? Yung umiyak? Sino po bang umiyak? Yung nature? Hindi. Ang umiyak is yung divine person. Kaya nga sa turo ng mga fathers pati ng mga doktor ng Iglesia Katolika, Apostolika Romana, makikita po natin na ang Panginoong Jesucristo pag mangyayari na usa ka pa mag-uol, kung malulungkot po yan,
perfect po yung kalungkutan po niya. Bakit? Kasi He is a perfect being. So pag meron po siyang kasiyahan, perfect din po yun. Bakit? Kasi He is a perfect being. Kung maghihirap po siya, perfect din po yun because He is a perfect being. Perfecto po siya. Kaya nga, lahat po na mga ginawa po niya, ma-divine and human, ang ginamit po niyang source sa kanyang operation, sa kanyang action, perfect po yan lahat. Bakit? Ang nag-act, ang gumawa, hindi po yung nature, kundi ang gumawa, ang second divine person. Yan po. Okay, so, before po tayo magpapatuloy, sir, bakit yung second divine person yung pumunta po rito? Pwede naman na ang mga propeta yung mamatay. Pwede naman na si Abraham yung mamatay para tayo yung maligtas. Pwede naman na yung mga sila Moses, sila David yung mamatay para tayo yung maligtas. Bakit po ba ang Panginoong Jesucristo pa ang pumunta po rito? Ang second divine person pa ang pumunta rito para tayo ay iligtas. Bakit? Kasi hindi po mabayaran ng tao ang kanyang kasalanan kung tao lang po ang ibabayad. Bakit? Kasi nagkasala po ang tao doon sa infinite being. So sa infinite being po siya magbabayad. Hindi pwede na ang only human lang yung ibabayad doon. Hindi po pwede yun. Bakit? Kasi ang divinity and humanity, hindi po magkapareha po yung value. Bakit? Kasi ang divine being, He is infinite being. Tayo pong mga tao, ang mga tao po ay finite being lang po tayo. So ibig pong sabihin, ang infinite being, kung babayaran ng finite being, hindi po kung sabi sa'yo pa, hindi sarang. Dili sarang makabayad. So, human person po daw, tama po ba, sir? Instead of divine, erehe po yan sila, sir, mga erehe po yan. Okay, so for example, yung binibigay ko dito na example sa lahat ng lectures ko po, kung magkakautang ako sa inyo ng 1 billion pesos, pagkatapos ang ibabayad ko sa inyo is 1 centavo, nakapagbayad na ba ako sa utang ko? Hindi po. Bakit? Kasi ang 1 centavo, hindi po equivalent. Hindi po equal value. Equivalent, equal value. Hindi po equal value doon sa 1 billion. Okay, wala na matay ang pagka-Diyos. Sige, sir, i-ano natin yan mamaya po, sir. Sasagutin po natin yan. I-continue ko lang po yung presentation at maintindihan po ninyo, sir, kung literal ba o hindi. Okay, yun. Balikan po natin. Okay, so, nakikita po natin, saan na ba ko? Nawala ako Nawala ako Teka, nawala ako. Okay, so magkakautang ako sa inyo ng 1 billion, hindi pwedeng ibabayad is 1 centavo kasi hindi po same value ang 1 billion and 1 centavo. Same din po sa atin. Hindi po same value ang finite being tayo at ang infinite being. So kaya nga, sa Old Testament, hindi po nangyari na naligtas ang tao. Bakit? Kasi ang sinasabing, ang pagbabayad, ang ginagamit lang is katawan lang po ng hayop. So hindi po same value. So kaya nga, ang infinite being ang pumunta po rito para po siya ay maging tao at para po siya po yung i-offer bilang isang sakripisyo para po tayo ay maligtas. So yung infinite being ng Panginoon Jesucristo nagpunta po rito, naging tao. So yan po yung i-offer bilang sakripisyo. So same value na po siya. Kaya nga meron po tayong kaligtasan. Meron na po tayong kaligtasan. So, yun, literal po ba na naging taong Panginoon Jesucristo? Yes! Literal po ba na tumira po ang ating Panginoon Jesucristo sa sinapupunan ng ating mahal na Birheng Maria? Yes! Literal po ba na divine person po yung ibinuntis, ipinagdadalang tao ng mahal na Birheng Maria? Yes! 100%! Literal po yun. Wala pong figurative po doon. Bakit? Kasi ang ipinagdadalang tao ng mahal na Birheng Maria, ang ipinanganak, ang lumaki, ang nagturo for 3 years, totoong Diyos, totoong tao po yun. Literally. Literal po yun. Wala pong figurative sense po doon. Wala pong figurative na tao. Kasi ang tao is literal. Ang being is literal. Hindi po pwedeng maging maging sinasabi natin figurative ang isang being. Ang Panginoong Jesucristo, He is a being. What kind of being? He is a divine being. So yung naging tao,
nakasama ng mga apostol for 3 years. Divine being po yun. Hindi po yun human being kahit na meron po siyang humanity. Okay, so doon po tayo sa dogma ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang Panginoong Jesucristo iisang persona pero may dalawang kalikasan. Itong dalawang kalikasan na ito, humanity and divinity, hindi po ito hiwalay sa isang persona, sa iisang persona. Ang iisang persona, siya po yung may hawak ng dalawang nature na ito, pagka-Diyos at pagkatao. Pag sinabi natin hindi magkahiwalay, so hindi makaka-operate ang divinity, hindi makaka-operate ang humanity without a divine person. So, ibig sabihin, ang nag-act po doon, ang gumawa po doon is ang divine person, hindi po yung tinatawag natin nature. So, hindi po din sasabihin natin na hindi namatay yung divine nature. Bakit? Kasi hindi naman naging tao yung divine nature, ang naging tao ang person. Human nature lang po yung namatay. Hindi po, mali po yun. Hindi po human nature po yung kumain. Hindi po human nature po yung ipinako doon sa cross. Ang ipinako doon sa cross, ang second divine person of the Blessed Trinity, God. So kaya nga ang Council of Trent, gumamit po siya ng term that refers to the second divine person who is God. Diyos po ito. So, yun. Yung humanity and divinity po niya, it is only a sources. They are only sources of the operation sa action ng second divine person. So, paano po natin matutukoy? Paano po natin matutukoy yung ginamit niya yung humanity po niya, ginamit po niya yung divinity po niya? Okay. Ito. Okay, so, nakita po natin ang divinity po kasi wala po siyang operation ng mamatay, maghirap, ayun yung sinasabing wala po siyang operation na sinasabing gugutumin, umiyak or iiyak. Wala po yung divinity. Hindi po siya nakakakilala ng ganyan eh. Pag sinabing siya, actually parang term na lang po natin yun. Hindi po yung literal ha. Okay, so ang divinity wala siyang ang nasa kanya is omnipotence, omnipresence, omniscience. Yung pagka-Diyos talaga yung nature po. Yung humanity, nandoon yung iiyak, magugutom, yun, magagalit, yun. Nandoon na si humanity, yung nature po natin. So, itong dalawang operation na ito, nagawa po ito ng Panginoong Jesucristo. Okay, divinity. For example, ginamit po niya yung divinity po niya. Yung pinagaling po niya yung mga may sakit. Binuhay po niya yung mga patay. Ano pa? Pinahinto po niya yung bagyo. Naggumawa po siya ng milagro, yung naging 5,000 isda at 5,000 tinapay po yung pinakain po niya. Yun. Ginamit po niya doon ang kanyang divinity. Like manner, sa ibang banda po naman, umiyak po siya. Nagalit po siya. Naghirap po siya. Namatay po siya. Yan po yung sa humanity. Tanong, dalawang Kristo po ba ang nag-act? Hindi. Iisa lang po. So yung nag-act as bumuhay na mga patay at nag-act na nagutom, pinatay, iisang persona lang po yun. So, ibig sabihin yung nag-act doon sa cross, siya po ay isang second divine person. So, ibig sabihin, totoo talaga na ang Diyos ay namatay. Bakit? Kasi pag hindi yung Diyos yung ipapako doon sa krus, so ang mangyayari, wala po tayong kaligtasan. Wala po tayong kaligtasan. Kung sasabihin natin, tao lang yung ipinako doon sa krus, ang ating Panginoong Jesucristo, wala po silang pagkakaiba sa aral ng mga iglesia ni King Kong. Bakit? Kasi sa kanila tao lang ang ating Panginoong Jesucristo. At hindi rin po mangyayari na ma-establish po yung Santa Misa. Bakit? Kasi tao lang yung nagsalita doon, hindi yung Diyos. Nang sinabi niya, this is my body, wala yung figure, lang yun, symbol lang yun. Kasi tao lang yung nagbigkas eh. Pero sa ating pananampalatayang Katolika, hindi po pwede yun. Nang sinabi ng Panginoon Kristo, this is my body, nangyari po yun kasi ang nagsalita is ang Diyos.
Same po sa nangyari doon sa Genesis. Let there be light. Okay? Pagkatapos, sabi niya, merong umaga, merong gabi. Merong mga hayop, merong ganito ganyan. Gumawa po siya ng tao. Ayun! Yan po yung nangyari. Okay, salamat kayo sa opportunity ganyan, sir. It's privilege. Salamat sa mga books sa Lukay, sir. Dako kayo. Ay, no problem po, sir. Gipakapinan. Ayun. Suuta lang na, sir. Suuta lang, sir. No problem po, sir. Maray sa payan, Sir Carlo. Okay, musupak man sila anak kay dili daw mamatay. Walang problema. Hindi po talaga mamamatay ang Diyos. Pero kung gugustuhin ng Diyos na magpakamatay, wala po tayong magagawa. Ipapabasa po sa kanila yung St. John chapter 10 verse 18. Sabi ng Panginoon Kristo, may kapangyarihan akong i-offer ang aking buhay at may kapangyarihan din akong babawiin ito. Sabi po niya. Okay, bato Sir RJ, mabasa nga tinaw, gi-explain nga Kristo Diyos nga namatay. Opo po, sir. 648-648. Totoo po yun, sir. So, yan po. So, talagang Diyos po yung namatay. Bakit? Kasi kung hindi po Diyos po yung namatay, as yung persona, I am not referring to the nature. Ang ating Panginoon Kristo yung namatay, na totoong Diyos, totoong tao, talagang Diyos po yun. Wala po tayong kaligtasan. So kaya nga tayo mga Katoliko, tama po yung sinabi sa banal na kasulatan na yun, ang binayaran po niya lahat po ng mga kasalanan po natin. Mababayaran na po ba kung sa simpleng tao lang yun o isang tao lang? Hindi po. Hindi po mangyayari na babayaran po yung kasalanan po natin kung tao lang yung namatay. Hindi po. Mr. Solasco, ikaw yung magulo kasi hindi ka nakakaintindi sa mga divine truths na nasa loob ng Iglesia Katolika kasi nandyan ka sa iglesyang sulpot na itinataglan ng tao, Mr. Solasco. Sa amin, ginagamitan namin ito ng filosofiya para makaintindi po kami sa teolohiya. Matay si Rene na Ana Jud og Tagalog si Sir RJ, sir, kaya nagtinagalog buing. Tuara ka to, diya Jud na kumbinsi ana kung dili Diyos namatay ato. Kung dili Diyos ang namatay, wala dyan po. Yes po, sir. Wala po tayong wala po tayong kaligtasan eh. Kung hindi yung Diyos yung nasa krus, wala po tayong kaligtasan. Kung tao lang po yun, wala siyang pagkakaiba ni Abraham. Wala siyang pagkakaiba nila Noah. Wala siyang pagkakaiba ni David. Yung mga propeta, wala po siyang pagkakaiba po doon. So wala tayong kaligtasan, kumbaga. Walang Santa Misa. Yung Santa Misa useless yan kasi tao lang yung nag-establish po niyan. Walang bautismo kasi tao lang ang nag-establish po dyan. Bakit tayo naniniwala na mayroong kaligtasan po dyan? Kasi yung namatay, yung nag-establish ng mga sacraments is totoong Diyos po yun. So kaya nga, God died literally. Wala pong figurative sense po. Na pag magtuturo ang Iglesia Katolika, hindi po yan gagamit ng figurative terms. So yan po, Again, anong oras na po ba? Again, huwag niyo po sanang kalimutan pag-like, share, follow sa atin pong Facebook page. RJ Orolanceno II TV Apologia.argumento and sa ating Kuya Apologist TV page. And again, huwag niyo po sana pong kalimutan ang pag-subscribe sa mga channels po natin, The Lay Catholic Apologist International Official, RJ Seno II TV, and sa atin pong Kuya Apologista TV. And pwede rin po kayo magpadala po rito ng super sticker, super thanks sa atin pong YouTube channel. And syempre sa ating pong page, pwede rin po kayo magpadala po ng stas. Thank you po in advance. And sa gusto pong tumulong sa programa pong ito, pwede po ninyong i-message po yung natin, yung ating page kung magpapadala po kayo ng tulong. Maraming salamat po kasi until now nangangailangan po ng tulong ang programa pong ito. Okay, ito araka to diha jud ko na kumbinsian na kung dili Diyos namatay, kaya nga po totoo po yun, sir. Galanta ko sa imong video ana, sir, nangugat kag pasabot. Pero ang problema hindi sila nakakaintindi. Iwan ko lang po, bakit po hindi sila nakakaintindi? Sa atin po mga kababayan, mga kapatid, pinakaunang gawin po natin, dapat iano po natin ang mahal na Birheng Maria. Kung ano bang bitaw pangulitawhan ba kumbaga. Bot pasabot, ang ibig ko pong sabihin, dapat malapit po tayo sa mahal na Birheng Maria kasi siya po yung magtuturo sa atin kung sino po yung kanyang anak. Tayo po mga Katoliko, nakilala po natin ang Panginoong Jesucristo hindi lang po nang dahil siya po yung nagpakita, kundi nang dahil po sa kanyang ina. Okay, Mr. Pigeon, meron po tayong mabasa.
And kung gusto po niyong babasahin ko po, pumasok po kayo. Pagkatapos, after ko po mabasa, aaminin po ninyo yung sektang inaaniban ninyo sa demonyo. Babasahin ko po, Mr. Solasco. Okay, kung tao na si Kristo, nga nang nabanaw man si Kristo, tungod kay Diyos gud siya. Pastila na kaya nga, simple po yan. Simpleng argumento po yan, Ma'am Nadine. Sinasabi po nila, nang dahil sa Diyos, binuhay po siyang muli. Ay, opo, kasi the act of one is the act of three. Pero sinabi ng Panginoon si Kristo, may kapangyarihan akong i-offer ito, ibibigay ito, at may kapangyarihan akong babawiin. So ibig sabihin, meron siyang sariling kapangyarihan na i-offer at babawiin po niya yung ano niya, yung buhay po niya. Yes, Sir John Allen, good evening po. Okay, ang turo ni Kristo na ang Ama lamang, siyempre meron pang iisang Diyos Ama. Pero ang tanong, yung nagturo po ba, hindi po ba sa Diyos? Basahin mo nga yung banal na kasulatan, Mr. Solasco. Ang problema sa inyo, pinipili lang ninyo yung binabasa po ninyo eh. Okay, actually, iglesia ni King Kong ito. Kung hindi ito iglesia ni King Kong, isa itong sa section ni Jehovah or isa itong Muslim. Kasi sila lang po yung hindi naniniwala na ang Panginoon sa Kristo ay Diyos eh. Okay, ang ubang CFD na i-reser kaya nakasabot na gusto sila, pero di lang yun kaya nga eh. Pero actually, magrosaryo lang po sila ng marami para makakaintindi po sila ng misteryo ng inkarnasyon. Mystery of incarnation po yan eh. Na ang mangyayari po dyan, hindi po mangyayari na maliligtas po tayo kung wala po yung Diyos ha. Diyos po siya eh. Siya po Diyos. Sabi niya, may mabasa ba sa Biblia na inangkin niya na Diyos ang dami-daming talata? Na inangkin po niya implicitly ha. Inangkin po niya. Pero kung hahanapan mo ako ng talagang letra por letra, dapat mayroong kondisyon. Hindi pwedeng magbabasa ako rito na walang kondisyon. Kasi kahit na kung wala pong kondisyon, magbabasa ako rito, pagkatapos walang kondisyon, so ang mangyayari, alam ko na hindi ka maniniwala. So nagiging useless yung ebidensya ko. So ngayon, ang gagawin natin, pababasahin mo ako, hinahanapan mo ako ng talata, so ako ang magbibigay sa iyo ng talata, ako ang magbibigay sa iyo ng mabasa, kasi ako yung hinahanapan ninyo eh. So ngayon, ang mangyayari, hindi pwedeng i-reveal ko po yung i-divulge ko po yung sinasabing ebidensya kung wala pong kondisyon. Dapat merong kondisyon. Yes, Mr. Ampinos, good evening po sa inyo at sa inyo pong pamilya. Okay, sir, sa imba mo og stand ni Attorney Bacalso ananggan. Actually, hindi ako masyado sa stand ni Attorney Bacalso. Mas nanood po kasi yung stand po ni Bradshaw. Ayan po. Okay. So sa Lay Catholic Apologies, hindi po nangyari na meron po kaming division. Muslim pala ito. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, sus nilang. Ang Diyos ninyo ay hindi po niya magagawa ang lahat. So, yun. Biyain na kayo, pulos na. Ang Diyos po namin, magagawa po niya yung lahat. Basta hindi lang po kontra sa kanyang kalikasan bilang Diyos. Yung pagiging tao po ba, kontra po ba sa kanyang kalikasan? Hindi po. So, kaya nga kami mga Katoliko, naniniwala kami na meron kaming kaligtasan kasi ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, naging tao po ito kasi wala pong imposible po sa Kanya. Sino po ba kayo na pipigilan ninyo ang Diyos na maging tao? Mas makapangyarihan po ba kayo sa Diyos? Sakto yun, sir, kay sumala sa gingon ni Kristo, wala kamoy mahimo kung wala ako, busa, way laing makahimo ang pagluwas. Yes po, sir. Kasi sa major premise pa lang, ang Diyos lamang ang tagapagligtas. Minor premise, si Kristo ay tagapagligtas. Therefore, or ergo, ang Panginoong Kristo ay Diyos. Simple lang po yung lohika na yan. Founder, gikaon nas ulod. Mauman, sakto. Bago namin ibigay o talatag, ikaw muna maglatag ng talata. Actually, hindi po yan, sir, Muslim po yan. Muslim po yan si Mr. Solasco. Maginomdom ko sa akong papa sa buhay pa sa suko kaya akong papa kay yung igsuon ng iglesia ni King Kong dili magtuuhan nga Diyos si Kristo. Kalagot niyo sa kalagot ni papa, giingnan siya ni papa unsa man gisiun ko ni Biblia kay di malimutuhan.
Mao yun, sakto. Sakto yun, ma'am. Okay, unsa may pasabot aning giyawit niya, sir. Ang gusto ko pa nagwaan na siya tawag ana nangabog nagyawa uso billahi minasaytin ni Rahim. So iyang giabog ang yawa daw kuno. Nya pagkaman yung profession Bismillahirrahmanirrahim. Iprofess niya ang tawagan ng iyang pagtuo. Ay na lang, ikaw yung demonyo rito eh. Yun. So, okay. So, yan po yun. Bukas, ang explain po natin bukas is yung misteryo ng kaligtasan po natin. Ano po ba yung binayaran ng Panginoong Jesucristo? Para makita po natin yung sinabi ng mga sulpot na maniwala ka lang sa Panginoong Diyos, ligtas ka na, faith alone, tanggapin ko lang si Kristo, aking personal na tagapagligtas, ligtas na ako, panaginip nyo lang yan, uy. Hindi yan totoo. Hindi yan yung pagkaturuan ng Panginoong Jesucristo. buing kasi siya tata 600 AD Ramoning tumaw. Yes po sir, totoo po yun. 622 AD. Yes po, totoo po yun. So mga kababayan, mga kapatid, ang pananampalataya po natin, kaya nga nagse-celebrate po tayo sa panahon pong ito kasi siniselebrate po natin yung ginawa po ng Diyos. Ang Diyos po mismo ang pumunta po sa atin para po siya'y mamukay ng 33 years. Para po siya'y makasama po natin for 33 years. At alam po ng mahal na Birhing Maria kung ano po ang Panginoong Jesucristo. Alam po niya lahat yun. Kaya nga yung mga fathers po natin, di ba? Ito, anak ko, alam mo kung ano po ang attitude po nito. Bakit? So, alam ko po kasi yung pagkabata po niya until now, nang lumaki po siya. How much mo sumahal na Birhing Maria? Na alam po niya kung ano ang Panginoong Jesucristo. At si San Jose po mismo, nasusubaybayan po ni San Jose yung Panginoon. Yan po. Kay RJ, ilang founder kaya nakikilawas o mananap, pastilan. Maog yun, Sir Jun. Maog yun. Di lang kay kana, appeal pa ang asawa siyang anak, yung asawa. Kasi sugo daw ng kanilang Diyos. Ay, diferensyado. Okay, so yun. Yan yung paniniwala natin mga Katoliko. So, kaya nga celebrate po natin ito. Pasensya na po sa laruan ha. Ito lang po yung laruan po niya eh. Ano na yan, anak? Ano yan? Ito po yung paborito po niyang laruan eh. Ano yan? What's that? Unsa na katinuod, wala nabuhi o wala mamatay ang ilang Allah. Actually hindi ako masyado sa kanila eh. Wala nabuhi. Actually based sa kasaysayan is ayon sa isa sa mga sources ng kasaysayan, one of the gods doon sa Makkah is yung tinatawag na Allah. Kay inventor ng bataan eh. Kaya inventor gani kayo. Ito grabe ang mga kuris-kuris. Kaya matay mangganis Muhammad nga gihiluan mat nga pagkaon. Ang sa ngalan Nathan po ma'am, Nadine Rex Nathan po yung pangalan po niya. Rex means king, Nathan means give, ibinigay. So, ang ibinigay na hari, kumbaga. Rex Latin term po yan, ma'am. And Nathan is Hebrew term, Nathan. Ibig sabihin, ang ibinigay. So, yun po, ma'am Nadine. And ang nickname po niya is Atan, or si Junior Apologist. Kasi si Kuya Apologist, wala na, tulog na. Nagpe-prepare po kami para sa biyahe po namin bukas eh. Magpe-pilgrimage po kami this coming Thursday. Yun, makapag-live po tayo and babalik po yung regular program po natin the next week. Itsahan nagbaboy buing. Kamu sir ba? So yun, yan po yung paniniwala po natin. So kaya nga, kung hindi po natin naiintindihan
yung misteryo ng inkarnasyon, lahat po ng doktrina ng Iglesia Katolika, particularly sa Santa Misa, hindi po natin yan maiintindihan. Yan po. Siya di ay nayahari, sir. Magani, sir. Okay. Wow, kanindot sa name ay Rex Nathan katong maguwang, sir. Unsay junior ko po yun, sir. Romulo. Romulo po yun. Romulo Seno the fourth. Junior ko po yan, ma'am. The second po kasi ako eh. Then siya is the fourth. Yan po. Okay? So, yun. Again, huwag niyo po sanang kalimutan i-subscribe po ninyo yung mga channels po natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sandro II TV, and sa atin pong Kuya Apologist TV. Pwede rin po kayong mag-send po dyan ng super sticker, super chats, super thanks. And dito po sa program po natin, sa page RJ Horolan Sandro II TV, Apolya pong Targumento, pwede rin po kayong magpadala po rito ng Facebook stars. And huwag niyo po sanang kalimutan i-share para mas marami po mga katolikong makapanood po nito at matututo matungkol po sa ating pong pananampalataya. Actually, bukas, ang gagawin ko po bukas, pag dating po namin doon, magre-record agad ako pagkatapos i-upload po natin. Ang problema is mahina lang yung signal doon eh. Mahina lang yung signal sa area po namin eh. Okay, sir, ugba kamo topic sa faith alone. Actually, sir, isa Semana Santa po kasi ngayon po, sir. So, bukas ano lang yun po, sir, murag sagiran lang nato ang faith alone. Kasi ang epekto po ng yung epekto po ng ginawa ng Panginoong Jesucristo, yung pagligtas po sa atin, yung itatakil po natin by tomorrow, Sir John Herman. Okay, liwat pagkaayo to nimo sa sir, kaya nga mami, walang duda. Wala pong duda. Okay. So kanina hindi po natin natakil po kanina yung And bukas, possible by tomorrow, yung presentation po natin dito is i-upload ko po yan doon sa itong video na ito, i-upload ko po doon sa channel po natin. And yun, mag-live lang po tayo pagka 9:30 by tomorrow. So yun. Yan po yung i-ano po natin, i-upload po natin by tomorrow or mag-live po tayo by 9:30 PM. Okay, ano pangalan ng Diyos Ama nyo? According sa Hebrew Scripture, yung Yud He Waw He na hindi binibigkas sa araw-araw na pagbigkas, ang binibigkas ng mga Hudyo noon is Adonai. Pagkatapos sabi ng mga Bible scholars, kahit ng mga Jewish scholars, ang pinakamalapit na pagbigkas sa pangalan po ng Diyos ng mga Hebreo, yung mga schismatiko, yung mga schismatiko naman, yung mga sinasabi nating Shemites, Shematiko pala. Shemites is Yahweh. Wala pong ibang pangalan po yun. Yan lang po. Okay? Gwapo bataag yun, liwat sa papa. Okay, asa ka nakakungtas ka balugo, minaw lang ka bago sa dinata. Opo, kung may magtatanong po sa atin ng ganyan, wala pong problema. Pero dapat, pag Katoliko po yung magtatanong po sa atin, pagkatapos hindi naniniwala patungkol sa doktrina ng Iglesia Katolika Apostolika Romana, yung declaration po ng Trento at yung mga faith po declared by the First Council of Nicaea and Council of Chalcedon. So dapat wala po tayong hindi tayo Bible alone kasi Catholic issue po ito eh. Catholic doctrine po ito. So pagkaharap ko Katoliko, dapat ang ipepresent pa natin turo ng Iglesia Katolika, hindi pwedeng Biblia lang. Wala na kayong pagkakaiba sa Protestante kung ganyan man lang. So yan po. Okay, 10:30. Yun. Okay, so sa gusto pong sumali sa seminar this coming April 29 to 30, maghahanap po ako ng lugar na mapagrintahan po natin, and doon po natin i-held po yung LCA Apologetics pre-membership seminar. LCA pre-membership seminar. Yun, naghahanap po tayo kasi dito sa Davao ang dami-dami po pero ang problema, kung sa resort po kami, ang entrance fee pa lang, kung ako ang magbabayad, talagang malaki po yun. So yun, baka magsamok-samok na po ko sa ato ang mga kuan atong mga benefactors kumbaga. Okay, Sir Inerio Manulat, good evening po sa inyo, sir, at sa inyo pong pamilya. Good evening po sa inyo. Okay, so yun, 10:30. Okay, ingat palagi, marami po akong itatanong sa iyo pag di na. Okay, wala pong problema.
Magtanong lang po kayo, Mr. Solasco, and I will try my best to answer your questions. I-try talaga ko lang po. Pag hindi ko po masagot direkta, yun, assignment ko po yun, kumbaga. Kay kulang na lang kay Kugtas magtukod og sarili nga kulto kay mali man iyang iyaha bisag kinsang Katoliko bisag si Father Darwin mali man sa iyaha nagtukod pa tong kulto nga iyang actually di ba bumalik na po siya bilang CFD, di ba? Pero doon po siya sa faction ni Bradshaw. Ang problema, irihiya po kasi yan eh. Yung hindi naniniwala, tao lang yung namatay sa krus. Heresy po yan eh. Wala po yung pagkakaiba sa Arian heresy. And yung kay Nestorius, hindi, kay Macedonius. Dalawa yung Nestorius pala, dalawa yung persona ng Panginoon Jesucristo. May personang pagkatao at personang pagka-Diyos. Yun. Iya pagtamo ba sir? Mo ba? Actually meron po siyang sinasabing parang background ng kay Bradshaw na stand eh. Okay, kulto gyud iyahang batasan mo pod lagi mo na pinakadakong problema di aron. Binigyan na siya sana ng Diyos ng panahon na bumalik sa Iglesia Katolika. Pagkatapos ngayon, magtuturo na naman ng mga bagay na hindi katulad ng Iglesia Katolika. Ayun, sinusunog po niya yung sarili po niya kung ganyan man lang. Kaya ato isgutan na God died literal. Ay po, ano ko na po ngayon. Nasabi ko na po ngayon. Bagong-bago ko lang po yung in-explain kung ano yung pananampalatayang Katolika, bro Danny Kugtas. Okay. So yun. Literal po yun kasi literal po naging tao eh. So kung literal naging tao, dapat literal po yung kamatayan din po niya. Imposible na maging figurative po yun. Hindi po pwede yun. Hindi po pwedeng magiging figurative po yung kamatayan ng Panginoong Jesucristo. Yung sinasabi ko po kanina, wala po tayong kaligtasan kung figurative lang po yun. Ang pagkakasala po natin is infinite. Dapat ang magbayad rin po nito is infinite being. Okay, sige po, wala pong problema. Mag-request lang po kayo. Tingnan po dito. Normal kay nagpakatao na unsa naman. kaya nga eh. Literal nga na naging tao. Pagkatapos yung namatay na, figurative na lang. Meron po tayong diferensya sa pag-iisip kung ganyan man lang. Di ba? And siyempre, ang ginamit po ng Council of Ephesus na the divine logos suffered and died. Pag sinabing divine logos, it is referring to the second divine person. Pag sinabi natin second divine person, yan po yung totoo, yan po yung bugtong na anak ang ating Panginoong Jesucristo. Sige po, wala pong problema. Okay, friendly. Ay, opo, wala pong problema yun. Okay, sige po, pasok po kayo. Okay, para at least maano po natin yung discussion po natin. Sige po, bro, Danny, pasok po kayo. Para at least makita po natin. Okay? May katibi sa limisa ko may katong compile pa tayo ang libro. Dahil itong mga reference tong God died itong libro nasa library. Basta murag ginakulbaan gani ko na agyud na si Kugtas nagbantay. Buing. So yun. So basta dito turo ng Iglesia Katolika hindi po turo at opinion po natin Kasi kung opinion lang po natin yung pagbabasihan po natin pagkatapos wala tayong basis how to interpret the text, ang mangyayari po dyan ay useless po yung discussion po natin. Dapat meron po tayong basis. Okay, so mag-request ka lang bro Danny Hindi kasi po po kayo sa talakayan na yan. Actually, nagkita na po tayo doon sa Cebu noon doon sa plaza. Okay, saan na ba yun? Alam ko lang kung nabalik ko pa doon sa Okay, so yan po yung pananampalatayang Katoliko. So kung hindi po yung Diyos yung namatay doon sa krus, useless po itong celebration po natin ngayon. Yung celebration po natin sa Pasko, gabi, ang saya-saya po natin. Masaya po tayo. Dahil ang Diyos ay naging tao, ang tagapagligtas po natin. Ngayon, nang namatay na, hindi na Diyos. Figurative na lang yun. Ay na lang.
Ay, nalang. Natama si Sir RJ. Nagmasid. Nagyagyan. Natagdaan man ni mo. Nani pagka-propeta gaman si Sir Sem. Okay, yan. Okay, sige. Okay, so pasok lang bro Dani ha. Pasok lang kung may time po kayo. Gracias sa Ginoo. Okay. Nasa lamisa? Tong God died. Kato. Itong nakabind. Okay, kukunin ko lang yung mga mga binded reference ko. Nandoon lang kasi lahat yung dogma ng Iglesia Katolika, tinuro ng Iglesia Katolika, yun, mga reference, mga santo, ayun, yun. Okay, naasi ko. Yes sir. Ito po kasi noon pag ano po kami ng discussion, magdadala po ako ng maraming libro. So ngayon ang ginamit ko is ito po. Yun, the faith, this is the faith. Ano ba ito? Yung Catholic Encyclopedia, kompleto po ito, Catechism of the Council of Trent. Nandito po lahat yung mga quotations po natin. Dito dyan ko naka-experiencer dako gyud kay kalainan ang Novus Ordo sa TLM, kay sa TLM mura jud tagbibalik sa panahon sa mga apostles. Blessed kay ko naka-experience. Yes po sir. Yes po sir. And hopefully makabalik po kayo Sir Carlo. Okay sir. Good evening. Oh, di. Isuntis ko papunta ni. Oh, klaro. Hindi ko niya naka-agi mag-call mangutana lang ko oros naman kay dili ko sa Cebu ngali tayo naka mentor na ko ani God ka tayo dito kani si Father Binte sa diha na may kasyon hindi klarar ko niya na dili ko to palagi dili ko mo uyon na ang Diyos ay pero pagtuon ni Radyo ng Sere, hindi na siya kung deklara ito si Katoliko, kaya pero kung deklara ito si Katoliko, kaya kaya man nagtudlo na mga Diyos matay. Usahay, mahin na ito unang-unang sama, kung mga tanah, hindi na sa mistik ko sa Diyos ang Diyos na matay, wag, ugay, mutana nga, maminaw ta, at matubag ta, di ba? Ini, may tungkol aning God ay itira. Tuluhan mo na ang Diyos na matay. Ako puputana ni Father Vic Vincent, ako puputana ni Dinidiskusyon na niya, matay. Kita ko ninaway para makuha ito ang gusto ng viewers about sila tayo ito. Kulo ka pungutan na ito mag-sulit siya. Sa Biblia, may balik sa Biblia. Kaya kung Brad, dili sa debate, di ko mo gamit o mga tayong libro. May salod ko. Unang pangutana, doon na ba'y apostoles o propeta na nagtudlo nga ang Diyos matay? Okay. Mutabas ako dali. Mutabas ako dali. Okay, mutabas ako. Ato kasi i-correct sa stand sa simbahan Katolika. Remember, pag tinuod tang Katoliko, ang atong stand is Bible and tradition. And siyempre, ang magisterium sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Kay, dili man pwede mag-exist ang Biblia kung wala magtutudlo. Same sa naitabo ni Tuya sa ko. Dili mahitabo nga naay tawag anang libro nga wala magtudlo. Lagi na gitawag magtudlo. O, diba, sa atong pagtong Katoliko, gitawag na sa magisterium. So, ang magisterium, siya itong mag-interpret sa balaang kasulatan o sa tradisyon, kay dili man pwede nga magbuwag ang tradisyon o ang balaang kasulatan. Nga naman kay uban magyud na always, kay never ang mga apostol, never ang Ginoong Jesucristo, even ang Old Testament wa nagtudlo. Wa din sila magtudlo, may tungod anang Bible alone. So, first, second, walay pagtuo, bisan ako wala ko'y pagtuo nga ang Dios mamatay.
Nga naman, pag may matag, ang Diyos mamatay man good, buti pasabot, nature good yang mamatay. Dili na mao ang gituuhan sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Ang Diyos namatay. Nga naman, ginbut ang iya nga mamatay. Nga naman, Hebrews chapter 9 verse 22, ingon pa ni San Pablo, walay sala nga mapasaylo gawas kung giulaan kinig dugo. So, ang Diyos walay unod way bukog. So, tawag ka na sinugdan sa wapan na imong tao. Apan sa dihang gusto niya luwason ang tao, Hebrews chapter 10 verse 5, ang Diyos mismo nag-andam og lawas. O kanang gitawag og lawasan, maunay iyahang gamiton kay para muluwas sa tao. Mabitaw sa Hebreano 2:14 ug Galacia 4:4. Pinaagi sa tawag anang iyahang sa dugo sa iyang inahan, nakabaton sa dugo aron iluwas niya dito sa tao. So, ang question nimo bro is naabay nagtudlo nga mga apostoles nga tawag inang ang Dios namatay directly and indirectly naa. Pinaka number 1, siyempre, San Juan kanang libro sa Apokalipsis, Revelation, Apocalypse chapter 1 verse 18. Ingon si Ginoong Kristo, namatay ko. Kisa man ang kodina, it refers to Christ, kisa man ang Kristo, tinuod nga Diyos o tinuod nga tao. Kanang buhat sa mga Apostoles Kapitulo 3, versikulo 14, kay gipatay man ninyo ang tinugdan sa kinabuhi, kisa man tinugdan sa kinabuhi, ang Diyos, walay gitawag og tawag ining lain. So buti pasabot, makita nato nga ang interpretation sa mga apostol kaniadto nga kining tinugdan sa kinabuhi nga equivalent sa God o kining Kristo nga Dios og tao nga siya namatay ko, literal gitong namatay. Ug isa to namatay ang Dios. So mala sa Biblia og tradisyon sa pagtuo. Manang nitudlo ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana sa Konsilyo sa Trinto. Kasi may giingon din niya sa Council of Trent. Okay, sa article second part of this article, sama din siya nga article 4, okay, ang giingon din ni, it is not however our belief, dili na to pagto sa mga Katoliko, it is not however our belief that the body of Christ alone was interred. Pasabot, dili lang tong lawas ang ni-ikon nito, murag gihalad lang, dili. The above words proposed, above words is Christ was really buried as the principal object of our belief. Mao kini ang sentro sa pagtuo natong Katoliko, that God was buried, ang Dios gilubong. So ang pagtuo sa mga apostol kini Kristo tinuod nga Dios sa nagkatao, gilubong sa malaang kasulatan. As according to the rule of the Catholic faith, we also say with the strictest truth, pag yung strictest truth, it is equivalent of term literal. Strictest truth, that God died and God was buried of a virgin. For as divinity was never separated from his body, which was laid in the sepulchre. We truly confess that God was buried. So mo ng pagtuong Katoliko. So, ang mabasa sa Biblia, si Kristo namatay, ingon si Kristo, namatay ko, Diyos og tao, ningon po sa Lucas sa buhat sa mga apostoles 3:14 nga ang tinugdan sa kinabuhi gipatay. So, buot pasabot, referring na dito sa ikaduhang persona, Santissima Trinidad, si Kristo namatay, tinuod gyud na ang Diyos namatay. Sige, dili ko mo nang Ni, nasinalman sa silog. kaning kuwanto, Basta ka lang. Wala ka lang. Unsa bro? busy ka, Brad. Sige, wala problema. Nalang ko ipanaog. Sige, go ahead. Juan 2:19-21, ang pagsulti niya ningon Jesus, Juan 2:19-21, gupa kini niyong templo, kasi sa tulo ka adlaw pag tindogon ko kini. Sa 20, ang mga tao kasabot ningon nga dugay katuigan kay gitugon kini mong templo. Nya imong ipaguba nya sul sa tulo ka adlaw imo lang pagtindogon. Tapos katong templo dugay na kaayo. Pero si San Juan yang gipasabot ang templo, tapos sabot ni San Juan nga ang templo gipasabot ni Kristo mao ang iyang lawas. Nya sa 19, si Kristo nag-ingon kun ato na siyang gubaron lagi pasabot niyo ingon si Kristo nga ining lawas sa inyong pagkapatyon, pero sulod sa tulo ka adlaw ako kining kuyon. Ang pangutana mao kini, kinsa man ang namatay nga si Kristo ra man siyang bubuhi. Okay. So, tawag ini nga motubag ko San Juan Kapitulo 10 verse 18.
Ingon pa ni Ginoong Kristo, may kagahom ako sa pagpatay sa kong kagalingon, may kagahom sa ako sa pagbawi ni ini. So buti pasabot kay siyempre mabuhat man niya ang tawag ining tanan. So ang pagtuong Katolika, the act of one is the act of three. So buti pasabot ang Diyos Amahan na ay kalimbigitan sa iyang pagkabuhi pagbalik, ang Diyos Espiritu Santo na ay kalimbigitan sa iyang pagkabuhi ug balik. Siyempre ang anak siya ang responsable na apod sa tawag ining kagahom sa pagbawi o da tawag ni ini. So karon kanang giingon sa Nuwang Dios katong bubuon ang iyahang gitawag og lawas usa ka nakahulog pamulong. Buti pasabot nagrefer dito sa iyahang gitawag og kamatayon. Mismo gani sa Badsok ana nga ang tawag ining kanang klaseng hulog pamulong nga usa lang kabahin ang gisgutan pero nagahisgo, nagapunting dito sa gitawag og kinatibukan. So, pag ingon niya, gubak kininyong lawas, wala na nagpasabot nga lawas ay gubuon niya. Kung dili ang iyang mismong pagka-persona. Kay dili man pwedeng ibulag nato ang lawas o ang persona. Isa lang ka-persona si Kristo, dili duha, dili tulo. Kay kung may tagduha ka-persona si Kristo, na istorya ni Jerusina. Gitudlan na ni Studios nga duha ka buong tawag ini persona na ay persona ng pagkatao na persona ng pagka-Diyos. So, ang buti pasabot, katong giingon niya, gubak kining lawas, nag-refer na sa person. Dili na nag-refer lang sa part lang sa gitawag person nga maori maguba. Nga naman kay ang pagka-persona refer na dito sa tawag ining nature nga gigunitan human and gitawag og tawag ining divine. So pag ingon nga guba kining ako ang guban ninyo kining akong lawas kay bangunon kini sa makatulo refer na sa iyang pagka-person di lang kay refer dito sa particular nga maori ang gitawag lawas. So buot pasabot tama ang stand sa Santa Iglesia Katolika nga ang Dios gilubong, ang Dios namatay. Okay. One utos Pidesay. One utos Pidesay. Matao si Abraham. Now, nagsulti siya, kadang nakita na o mo na siya tao. Tao na siya. Pero, kung niya sa mga Hudyo, matao si Abraham, ako niya na. So, nag-iskot siya pagka-Diyos. Tunay, Kristo nga nanaog ikas langit, kasanuan, doon na po'y bata, kaya nga lang Kristo, nag-anak si Maria. Pangutan na maukin eh. Kato Kristo nga nanaog ikas langit, o ba itong gi-anak ni Maria? Mao, kasumala pa ni San Juan sa 1:1, yung pa niya si Bisan Kinsa nga dili mamulong, nga kining Jesus mao ang Kristo, dili ka na ilahang tawagan ng dili ka nasakop sa katilingban nga iya sa Dios. Sumala pa ni San Juan. So katong gitawag og term nga Kristo, it is a mission, it is a title of a person na naa si tawagan ng naa siya gitawag og kining kagahom, naa si otoridad nga muluwas sa gitawag og tao. Pero the same person, mabatag gitawag sa Hesus Kristo, refer na kining Jesus mao nang gitawag og Kristo. Mo nagibuntis sa mahal nga Birheng Maria. O katong gibuntis sa mahal na Birheng Maria, mao to ikaduhang persona sa Santissima Trinidad, mabuto Santa Maria gitawag ginahan sa Dios. Kaya ang iyang gibuntis dili nature sa tao, kundi lang iyang gibuntis person. So, mo na akong tabag. Pagkanaog ni Kristo, mutana lang ko na, mutana lang ko. Pagkanaog ni Kristo, kaya nag-iskot man nga, siya gikas langit, labaw tanan niya, nanaog siya. Kaya pagkanaog nagdahas siya lawas o espiritu siya? Okay, sa iyang gitawag pagkanaog, simple kay Diyos good siya, wala pa man siya nag-acquire unod og dugo, espiritu good siya. Pero sa diyang nisunod na siya, sa taguangkan sa iyang mama, nakabato na sa unod og dugo, kaya incarnate na gani. Hebreo Kapitulo 2, versikulo 14, o kanang Galas sa 4:4, nakaangkon sa unod og dugo, kay kaniya tuwa man siya unod og dugo. Naamas Biblia, brad, nga ang Dios walay kamatayon niya sa 1:34 ang Mesiyas dili kayo mamatay. Ngutana, katong Kristo nga nanaog wa pa silawas. Wa ba tong gisgutan na Dios dili mamatay? Usa na ka dakong baka nga kung tawagan ng ato ang hiktan ang Dios sa iyahang katungod ug sa iyahang kagustuhan ug iyahang plano. Kung gusto niya magpakamatay, wa tay mahimo. San Juan Kapitulo 10, versikulo 18. Ingon pa lagi sa Kristo, may kagahom ako sa pagpatay sa kong kagalingon. Apan may kagahom ako sa pagbawi ni ini. Tinuod nga ang Dios walay kamatayon, pero dili ta makabuot nga mosulod ang Dios. Dili ta makapugong niya nga mosulod ang Dios sa kinabuhi o kustumbre o kinaiya sa tao aron lang sa gitawag mamatay. Mabot nga nahimong tao kay gusto niya magpakamatay.
kung panalitan, Brad, atong uyunan suway pagtugot. Kining kaalam 12:1-2 o Juan 4:23-24, 1 Timoteo 6:16, ug Roma 1:23, ug Juan 12:34, propeta o apostoles nagingon na dili ang Dios matay. Pasabot nga kini mga propeta na makakni kay gibuhat ni Kristo pagkamatay. Walay nahitabo nga gitawag og damakak ang mga apostolos. Ang mahimo lang bakak dinha kung ato ang sinayupon pagsabot kanang mga nakasulat sa balang kasulatan. Kasi malapit ni San Pedro, 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 15-16, may mga butang nagisulat sa San Pablo nga lisod sabton apan ginatuis sa mga walay alamang ug sa mga matuo-tuohon. Kanang gikot gipangkot ni mga busita sa Dan, nagrefer kana dito sa kinaiyan niyang gitawag og pagka-Dios. So kasi kinaiyan niyang pagka-Dios, so dili gyud nakailag pag-antos, di gyud nakailag tawag anang kamatayon. Nga naman kay mao man ang iyang property sa iyang pagka-Dios. Pero remember nahimo siyang gitawag og tao. Sa dihang nagitawag nahimo sa tao ni acquire sa another properties para mag-antos lang siya, para tawag ining mamatay lang siya aron gitawag og iluwa sa tao. Pero ang pangutana, kinsa ang namatay? Dili mag-question nila unsa ang namatay. Kinsa ang namatay? Dios ba ang namatay o dili? Pag Diyos ang namatay, ari pero sa second divine person, ang atong Ginoong Kristo wala na nag-refer sa kinaiya. Kaya ang kinaiya nga pagka-Diyos o ang kinaiya nga tawag ka ng Diyos ha, buwag yun kamatayon. Pero kung wala gigingon lagi, nag-acquire og pagkatao, kaya gusto lang din niyang mamatay. Sa 1 Pedro 3:18. San Pedro Bro, ipaduol lang imo ang kuan daw kay hinad kay imong tingog. Ipaduol lang imo ang mic kay hinad kay imong tingog. sige, go ahead. Kana, padol. Kana. Kana. 1 Pedro 3:18 kuno ako masipyan sa bersikulo. Ipatay siya ingon nga tao. San Pedro nag-ingon na, gipatay siya ingon nga tao. Ug sa 19, ug ang iyang kalag o espiritu niadto sa mga kalag nga nabilanggo. Na ang pangutana mao kini. Kung ang Dios na apil pa pagkamatay atong lawas, kinsa man tong espiritu nga diadto sa mga kalag na bilanggo? Okay, gitawag na siya, bro, Dani, ito Tagalog, si Sirbo, Tagalog, magtanagalog daw ta? Kaya ba magtanagalog? Okay, so, sa logika po yan na, bro, Dan, tinatawag po na fallacy of absent. Kasi, yung term po kasi na God po roon, yung term po kasi na God, hindi po yan nagre-refer sa nature. Nagre-refer po yan doon sa person. So, yung kinukot po ninyo na 1 Peter chapter 3, verse 18 to 19, refer po yan sa nangyari sa Panginoong Kristo, yung separation of the body and soul. Remember, there's only one divine person, second divine person, ang Panginoong Kristo na nag-acquire ng humanity. So, yung Kristo na nag-acquire ng humanity, hypostatically united po yan sa one divine person. So, yung sinasabing pagkahiwalay ng katawan at saka yung kaluluwa po niya, so yan po yung kamatayan ng Kristo na ginamit po niya yung kanyang tinatawag po nating humanity, yung human nature po niya. So, question, ang tanong, sino po ba ang namatay? Sino po ba ang napangyarihan na merong separation of the body and soul, tinatawag na kamatayan? Si Panginoong Kristo. Ano po ba ang Panginoong Kristo sa turo ng mga apostol at turo ng Iglesia Katolika, Apostolika Romana? Si Panginoong Kristo, totoong Diyos at totoong tao. So therefore, yung namatay, yung merong separation of the body and soul na isang persona, yun po tumutukoy ng Panginoong Kristo na totoong Diyos at totoong tao. So next question. Nasa Mateo 10:28, Brad. Ingon niya, ayaw ka luki ang mupatay sa lawas apan dili makapatay sa espiritu. Ginoo ni dili. Yes po. Totoo po yan. Bakit po? Kasi pag sinasabi po nating espiritu, it is a infinite nature po yan ng tao. So, pero ang Panginoong Kristo, remember, ng Panginoong Kristo nag-acquire po siya ng nag-acquire po siya ng humanity na merong soul and meron din pong body. Pero same Kristo po yan. Isang Kristo po yan, na meron po siyang soul, meron po siyang tinatawag na body. So yung soul po niya, hindi po yun namatay. Yung katawan po niya, yung inilibing. Pero ang question po doon, ano po ba talaga ang kamatayan? Ang kamatayan, it is a separation of the body and soul. So, nangyari sa Panginoong Kristo yung separation of the body and soul, so therefore talagang namatay po siya. Hindi po issue po doon kung
yung kaluluwa po niya, espiritu po ba niya, namatay po ba o hindi? Hindi po issue po doon. Ang issue po doon, kung nangyari po ba yung separation of the body and soul para masabi natin ang Diyos ay namatay. Sa Biblia, ang Diyos espiritu. Bisan gani ang kalag sa tao matud pa sa Revelation o bisan gani di sa San Lucas, wala mamatay. Nampaw na kay ang Diyos espiritu man, nabatay mabasa sa Biblia nga dunay makapatay o mamatay ang espiritu. Okay. So, Bro Dan, wala po nating sasabihin natin na ilimit lang ang Panginoong Jesucristo sa spiritual part po niya. Bakit po? Kasi ang Panginoong Jesucristo, kaya nga si John chapter 1 verse 1 and 14, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Pagdating sa 14, and the Word was made flesh. Yung espiritu, yung espiritong ito, naging tao po siya. At paging tao po niya, kahit naging tao po siya, nandiyan din po sa kanya yung kanyang pagka-Diyos. So, ibig pong sabihin, sabi ng tulig sa Katolika, kahit naging tao po siya, nananatili po yung pagka-Diyos po niya. So, ibig sabihin, Diyos po yung naging tao. Ang ating Panginoong Jesucristo. So, ang nangyari, yung sinasabi po natin pong death, hindi po yung referring sa spiritual part po niya o sa yung sa kaluluwa po niya, hindi po. Referring po yung sa pagka-persona po niya mismo, pagkatapos ang nag-act po doon, gamit po yung humanity, is yung kanyang itong second divine person. So kaya nga, na naghiwalay ang kaluluwa at yung katawan ng Yesu Kristo, yan po yung tinatawag na death. So again, hindi po issue doon kung namatay ba yung nawala ba yung espiritu o kaluluwa po niya, hindi po yung issue po doon. Ang issue po dito is yung separation of the body and soul na tinatawag po yung kamatayan, nangyari ba yan sa second divine person? Kung nangyari po yan, totoo talagang namatay ang Diyos. Doon ako'y lima kapungutan na, okay na lang ka? No problem, no problem. No problem. Balikan na to ang Juan 2:19, no? 1:19 na lang ta. 1:19. Ingon si Kristo nga ni kamatay ning lawasa, ako ning buhayon. Kung si Kristo sa iyang pagka-Dios namatay, namakak pa siya nga siya ningon nga kining lawasa akong buhayon. Hindi po. Bakit? Kasi siyempre the act of one is the act of three. So, ang gumawa ng pagkabuhay ng Panginoon Kristo, hindi lang po si Kristo mismo, kahit ang Ama. Acts of the Apostles chapter 2, verse 22 to 24. So, ibig pong sabihin, the act of one is the act of three. So, hindi po nagsinungaling ang Panginoon Kristo na bubuhayan niya ito ulit. Bakit? Kasi, meron po siyang kapangyarihan na i-offer ang kanyang buhay. Ibig pong sabihin, yung separation of the body and soul, at meron din po siyang kapangyarihan na babawiin din po ito. So, hindi po nangyari yun na naging nasinungaling natin Panginoon Kristo. So, tama po yung sinabi po niya. At tama po na talagang mamamatay po siya. Kasi sabi niya, bubuhayin ko ang katawang ito. Hindi po niya referring doon sa simple body lang po niya, kundi mismo sa buong persona po ng ating Panginoong Kristo. Yan po yung tinutukoy po dyan. Doon na ba tayo mabasa sa Biblia, Brad, nga sa Bagong Testamento nga si Kristo gipatay ingon nga Dios? Ano po yan, sir? Tinatawag po yan na wrong term. Bakit? Kasi hindi po niyo pwedeng papatayin yung term na sinasabi na ginamit po niya yung kanyang pagka-Diyos. Hindi po yan pwede. Bakit? Kasi ang sources of the operation of the action hindi po galing sa kanyang divinity. Galing doon sa kanyang humanity. So, ang qualification sa term God died ang qualification po niya in His human nature. Bakit? Kasi ang sources of operation sa action hindi po galing sa divinity. So, bawal po yung magsabi po tayo na namatay po siya dahil sa kanyang pagka-Diyos. Hindi po. Mali po yun. At hindi po yung stand po natin. Ang stand po natin, ang Panginoon Kristo, God died, and qualification, gamit po yung kanyang humanity. So, ang nakasulat sa banal na kasulatan, sa pamamagitan ng kanyang human nature. Bakit? Kasi ang sources of operation, being a human or bilang human, yung pagkamatay, yung gugutumin, nandyan po doon sa humanity po niya. So, namatay po ang Diyos, gamit po niya ang kanyang humanity. So, yan po yung explanation po natin na bro. So, hindi pwede, mali po yung sabihin natin na namatay bilang Diyos. Hindi po. Kasi pag sinabing bilang Diyos, ang operation ng action galing sa divinity, mali po yun. Pero pag sasabihin natin na God died, ang Diyos ay namatay, it is referring to the second divine person. Sa person mismo, hindi po sa nature. Doon na ba sa Biblia ba, sa Mayang Balita Biblia o English, doon na ba mabasa sa Biblia nga God died literal?
Actually, ang term kasi na godly died literal is ano po yan invento na lang po yan sa ating panahon po ngayon Hindi pwede na dagdagan po natin ang mga termino sa nakasulat sa banal na kasulatan pagkatapos sasabihin natin na totoo dahil nakasulat. It is a fallacy of silence kung sasabihin natin kapag hindi nakasulat, hindi totoo. And remember, never po yung itinuro ng Panginoon sa Kristo na kailangan nakasulat talaga. Even ang Kristo hindi nagturo po ng ganyan. Pero sa ating pananampalatayang Katolika, faith and reason po tayo, pananampalataya at rason. So sa pananampalataya po natin sa Panginoong Kristo, totoong Diyos at totoong tao. Sa pananampalataya po natin, ang totoong Diyos at totoong tao si Kristo, namatay po ito. So ngayon, totoong Diyos at totoong tao po siya. Ang rason po natin kasi ginamit po ng Diyos na si Kristo ang kanyang pagkatao, kaya nga po itong Diyos na ito ay namatay. Gamit po ang kanyang pagkatao. So yan po yung sagot ko po. Sa Biblia ba, sa New Testament, doon ay apostoles nga nag-ingon nga ang Diyos na banaw? Ay, yung sinabi po sa banal na kasulatan, siyempre, di ba, faith and reason po yung sinasabi ko po dito. Pag sinabi po nila na si Kristo ay nabuhay muli, yung tinatawag na resurrection, it is referring to the second divine person na ating Panginoong Kristo. So, ibig sabihin, yung namatay, kung second divine person po yun, sinabi niya, namatay ako. Sabi ng Panginoon Kristo, siya po'y Diyos, totoong Diyos at totoong tao. Sabi niya, namatay ako. Pagkatapos, pero ngayon, nabuhay akong muli at hindi na mamamatay ulit. Revelation chapter 1 verse 18. So therefore, implicitly, sinabi po dyan na ang Diyos na ito ay namatay, pagkatapos nabuhay ulit at hindi na mamamatay pang muli. So yan po yung sagot ko po. Last different. Yes po. Si Kristo, naingon nga, ako'y mabuhay ang nilawasa. Tapos, inong nga, si Kristo, yung pagkadilos, na-appeal, okay ba? Na-appeal or namatay? Ay, dili sir. Kung yung pagka-Diyos manggod sir, kung yung na-appeal sa gitawag kamatayon, kung sasabihin natin na nasalid doon sa kanyang kamatayan, para sinasabi natin na yung pagka-Diyos po niya, yan po yung gumagawa o siya po yung nag-act, mali po yun. Kasi ang explanation po kasi ng dogma ng Iglesia Katolika, ang nature na ito, yung pagka-Diyos at pagkatao, it is only a sources of the operation sa action ng person. For example ako, meron akong humanity, ikaw, meron kang nature na human. So, sino po ba ang nag-uusap ngayon? Yung humanity po ba? Yung human nature? Hindi. Ang nag-uusap ngayon si RG Sino at saka si Bro Danny Cugtas. Tayo ang nag-uusap. It is referring to the persons. Hindi po doon sa hindi po doon sa tinatawag na nature. So pag sinasabi natin ang pagka-Diyos yung namatay, so ibig sabihin, parang implied na sinasabi natin yung pagka-Diyos yung nag-act. Meron sa sariling action maliban sa person, mali po yun. Kasi again, sa turo na Iglesia Katolika, ang nature, siya lang po yung sources sa operation po ng action. Ang nag-act po dito is ang divine person. So, meron pong action ang divine person na human, meron po siyang action na divine. Pero same person ang nag-act, ang second divine person. Okay, ang first divine, mamatay. Ay, hindi po sir, mali po yun. Ang second divine person, siya lang po yung naging tao eh. So, siya lang po yung namatay. Bakit po? Kasi siya lang po yung nag-acquire ng humanity. Nag-acquire ng ibang kalikasan para mamatay po siya. Yung the Father and the Holy Ghost, hindi po siya naging tao. Paano naman mamamatay na hindi siya naging tao? Pero sa pag-ingon ni Kristo God nga buhion ko ring lawasan na namatay man gid siya literal, di ba? Matay literal. Pagkamatay literal niya, kato pag-ingon niya na inilawasa o nagkamatay na ako ng buhion, na appeal man sa literal pagkamatay, namatay si Kristo. Hindi po sir. Iba kasi po yung pagkakaintindi po natin eh. Pag sinabi po natin katawan ng Panginoon si Kristo, hindi po siya separated from the divine person. Remember na ang humanity, yung katawan at saka kaluluwa, hindi po siya ibang person. Kasi kung iintindihin po natin na pag yung namatay yung katawan, ibang person niya, hindi po. Magiging dalawang persona na po ang Panginoon Jesus po dyan. It is an Nestorian heresy. So, ang Panginoon sa Kristo, iisang divine person, meron po siyang dalawang kalikasan, human and divine. Itong humanity po niya, wala po itong ibang person. Hinahawakan po ito ng isang divine person na ating Panginoon sa Kristo. So, ang nag-act as human, ang nag-act as man, yan po yung divine person. So, yung namatay, yung may katawan na namatay, na inilibing, nang dahil sa tinatawag po natin kamatayan, yan po yung katawan ng second divine person.
Yung kaluluwa na nagpunta doon sa limbo, yan po yung kaluluwa ng second divine person. Pero iisang second divine person na nag-act doon sa death, na separation of the body and soul. Hindi po dalawa. Next question. Kan ko pangutanan niyo pero maiko ko kasi ka tuwing nagalat. Sige, ugma na lang po, ugma na lang po. Sige, ugma. Kan ko pangutanan niya, maiko niyo kay kapit at least sige na. Sige. Sige. Thank you kayo. Okay. Ako kay di ko kamawali. Sige. Kopya. Okay. God bless. Okay, God bless po. Okay, so na-remove naman siguro. Teka po muna. Di kita ma-remove eh. Ayun. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.